What's up mga vlog? Welcome to my guys. So, padulong ka sa Dove Lanes Bowling Arena para ma-fill sa summer tournament ng Santos Land. Kauman ako ang Realty team, ang Saison Avila Realty. And of course, check na to, first time experience na ako nga mo participate og mga inganing klaseng game, and of course first time mo dula og bowling char pang sosyal mo ganing bowling gud ba kanang pamayaman ba. So check na to, and of course okay, let panikamutan to mag-enjoy. Naging mga instances nga mura mapugnan ta no pag mag-in-English pa. Nahihirapan tayo magkalisod masyado. Anyway, so check this out guys. Hi guys, so hindi namin sa Dove Lanes, isa na Dove Lanes, Bonifacio. Brought to you by S.A. Avila Real Estate. Haban ako mga team. So, hindi namin na rin appeal sa bowling tournament. Talaga na, nanang bachelor. Okay, so guys, kita nyo kaganiha, no, nagkuwanta, nag-testing ka sa bowling. So, isod mo din kayo siya. Kaya ni mo siya ibato, pero pag dayon og buhi ni mo, kay mo bulag dahil ng bula or siwing ba. So, kuhan siya ka ng buliko siya. So, okay. Alright, so ako na akong partner na ako si Dennis. Dennis! Yes, Dennis. Dennis! Hello! Okay, kaganihan nagdulo may party kakapoy, party kalisod. How's the experience? It was very kapoy. Sir, how was the experience? How was the experience? Okay, so kapoy mo din siya, no? Habi na relax lang kayo siya. Labay lang sa bola niya, tapos gusto mo din kayo ipurma ni mo. And funny part pag yun, ang kalaban na mo, mga igula. Ay, ipulbos mo sa mga tigulang. God. So, moto siya kaganiya. Pumunta na mo kung daog ba may pili ang tubag, di na daog. Snack na gano'n. Kung may man. Alright, so paabot kami sa resort. Ani din karon, ang tam kadaog ka mo ang team.